Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam, isang panibagong murang ulam ang ibabahagi ko sa inyo na napakadaling lutuin at napakasustansya. I-prepare na natin ang 2 itlog. Sa isang bowl, i-crack ito. Lagyan ng konting asin, konting paminta, at scramble itong mabuti. Next, 4 cloves of garlic chopped, 2 pieces carrots cut into strips, yung ganito kanipis, 2 pieces chayote cut into strips din, yung ganito kaninipis. At pag may nakita kayong makapal tulad nito, itago na lang natin. Hindi tayo perfect, nagkamali. 2 siling na buyo, chop. At ito ay optional po lamang, spring onion. Sa ating pan, mag-toast tayo ng garlic. Hintayin natin hanggang mag-golden yellow. Pero huwag nating hayaan na masunog. And then, mag-set aside tayo. At syempre, mag-iiwan tayo ng konti. Igisa na natin ang sayote. Haluin lamang to for about 2 minutes. Ilagay ang sili, pero optional po lamang ito. At ilagay ang carrots. Patuloy na haluin ito sa loob ng 2 minuto. At timplahan na natin ng mga pampalasa. 2 tablespoon na toyo. 2 tablespoon na oyster sauce. Budburan ng konting paminta. At haluin muli hanggang magpantay ang kulay ng mga gulay. Huwag kalimutan tikman. At pag okay na ang lasa, ibuhos na dito ang itlog. Hayaan muna nating maluto-luto ng konti ang itlog bago natin tutuluyang ihalo ng mabuti. At budburan na natin ito ng dahon ng sibuyas, pero ito'y optional po lamang. Budburan na rin ito ng toasted garlic. I-off na natin ang stove. Ready na ang ating Chayote with egg. Well, mga ka-MU, masarap itong i-partner sa mga paborito ninyong isda. Pwede rin ang tuyo, ang dilis, wala pang 10 minutes, matatapos nyo na siya agad at meron na kayong maihahain sa inyong pamilya. At sa iba pa nating mga ka-MU na hindi pa nakakapanood nung isa pa nating recipe ng sayote at carrots, ito ay ang buttered garlic charot. Ilalagay ko ang link sa description box para mapanood nyo rin.
Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!